Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa mga bagong helicopters ng Philippine Air Force. Ang iba nito ay dumating na at na-deliver na, at ang iba ay hinintay pa na may deliver bago matapos ang taong ito. Ang pagbili ng bagong helicopters ay kasunod sa maraming crash accident o pagbagsak ng mga lumang helicopters ng Philippine Air Force, ang Howe helicopters, na kung saan maraming piloto at mga crew ang nasawi. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Noong nakaraang February sa taong ito, nilinaw ng Philippine government ang pagkuha ng maraming police-built Black Hawk helicopters sa gitna ng pagsisikap para mapalitan ang mga luma at matanda ng mga fleet of Vietnam War era Howe helicopters. At si President Rodrigo Duterte ang nag-aproba para sa acquisition sa nasabing helicopters noong February 2021. At ayon kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, na ang pagbili ng helicopters ay para matukoy ang kakulangan ng helicopter sa bansa. At ayon pa kay Nograles, nang inoprobahan ay para sa 15 na helicopters, pero hihigit pa sa 15 ang kukunin dahil nakadepende yan sa available funding or pondo. Pero si Department of National Defense Secretary Delphin Lorenzana ay nagpahayag din na ang inoprobahan ay para sa 32 na Black Hawk helicopters, at ito ay magdadala sa Air Force fleet of 48 helicopters na Black Hawk. Ang Pilipinas ay mayroong in-order na 16 S-70I Black Hawk helicopters, at ang naunang 5 ay na-deliver na noong December 2020, noong nakaraang taon, at ang natira ay i-deliver pa sa taong ito. At ang kontrata ay nagkahalaga ng $241 million, at ito ay pinipirmahan between two governments noong 2019. Ang helicopters na ito ay gawa ng Pulan PCL Milich, isang subsidiary ng American Lockheed Martin, na siya din ang gumawa ng Sikorsky. At pagkuha ng karagdagang Black Hawk helicopters ay nagpahintulot sa Pilipinas para i-retire ang fleet of Bell UH Howe helicopters na dinidisenyo mula pa noong 1960 at nagdusa dahil sa maraming crash accident na nangyari noong nakaraang taon na nagresulta sa pagkamatay ng 12 na crew at mga sundalo. At ang pinakabagong crash accident ay nangyari noong last January sa taong ito, na kung saan 7 na mga sundalo at crew ang nasawi. At dahil dito ay ginaground lahat ng mga entire fleet of Howe helicopters. Ang transport helicopters ay napakahalaga sa araw-araw na misyon, lalo na sa Pilipinas, na mayroong mahigit sa 7,400 islands na karamihan ay mahirap ang transport infrastructures at prone pa sa mga natural disasters gaya ng bagyo at lindol. At ang helicopters ay ginagamit din ito laban sa mga insurgency at mga terrorist groups, lalo na sa Mindanao. At noong nakaraang buwan, June 7, ang adisyonal na 5 na Sikorsky S-70I BH helicopter o Black Hawk helicopters para sa Philippine Air Force ay dumating sa Clark Air Base sa Angeles City, Pampanga. Ang multi-role rotorcraft na gawa ng PCL Milich, Lockheed Martin Sikorsky Company sa Pulan, ay sinakay ng higanting cargo plane ng Russia, ang Antonov AN-124. Ang aircraft ay kaparte sa Combat Utility Helicopter Requirements sa ilalim ng Horizon 2 Phase of Revised Armed Forces Modernization Program. Ang pagdating ng second batch of Black Hawk helicopters ay kasunod sa unang 6 na helicopters na unang dumating noong December 2020. At ang natirang 5 na helicopters ay nasahang darating bago matapos ang taong ito. At hindi lang Black Hawk helicopters ang i-deliver sa Pilipinas. Ngayong taong ito ay hinintay din ng Pilipinas ang delivery ng 2 Turkey-made T-129 Tactical Reconnaissance and Attack helicopters. At ito'y tinatawag na attack na darating sa buwan ng September sa taong ito. Ang delivery ay kaparte sa malakas na pagsisikap ng Pilipinas para mapatibay at mapalakas ang depensa habang patuloy ang negosasyon para mapabago ang key military agreement sa US at Pilipinas, lalo na sa patuloy na incursion ng ginawa ng mga Chinese sa disputed South China Sea. At ayon kay Department of National Defense Secretary Lorenzana, na ang Philippine Air Force ay bumili ng 6 na T-129 attack helicopters na gawa ng Turkish Aerospace Industry
sa halaga ng 129 million US dollar. Ang T129 deal ay nangailangan ng US-approved export license to Turkey dahil ang makina nito ay gawa ng US defense contractor. Pero ang US ay nagbibigay na ng signal o papayag na sa naturang deal dahil ang Pilipinas ay kinukonsidera na isang mahalagang key Asian Pacific security ally. Ito ay nangyari kahit maraming objeksyon ng mga Democratic congressman na gustong itigil ang security assistance na ito basta maipatupad ni President Duterte ang human rights reform. Tayon kay Jose Manuel Romualdez, Philippine Ambassador to US, na si President Duterte ay gusto na ang military sa bansa ay ma-equip with aircraft at iba pang mga assets. Noong February 2021, ang US ay nag-deliver ng C-130 plane para sa Pilipinas. Signed din ng 103 million US dollar nung nakaraang taon sa Japan para sa pagbili ng advanced surveillance radar, at ang US at Japan ay sabik na mapalalim ang ties nila sa Pilipinas sa gitna ng mga ginawang paglalawak ng presensya ng Chinese sa South China Sea. Pero si President Rodrigo Duterte ay minimaintain ang kanyang mainit na relasyon sa China dahil ang China ang nagbibigay ng pundo sa ibang mga infrastructure project kasama na ang pag-donate ng mga Chinese vaccine. Ngayon, ang Philippine Air Force ay mayroon ng mga bagong helicopters at tuluyan ang ini-scrap ang mga fleet of Huey helicopters na pumatay ng maraming mga crew at sundalo dahil sa mga crash accident. Dahil ang helicopters na ito ay sobrang matanda na at 50 years old na at panahon pa ito ng Vietnam War, kaya ang gobyerno ay gusto mapalitan lahat ng mga lumang helicopters at papalitan ng bago na Black Hawk helicopters. Pero nung nakaraang araw nung June 24, 2021, ang bagong kakadeliver lang na IS-70I Black Hawk helicopters ay bumagsak sa ginawa na night training flight malapit sa Capas, Tarlac. Ang helicopters ay may sakay na 3 piloto at 3 crew members at umalis sila bandang alas 8 ng gabi pero hindi na nakabalik sa Clark Air Base, Pampanga, at lahat na sakay ng helicopters ay nasawi. At lahat ng mga bagong Black Hawk helicopters na na-deliver mula December last year at ang mga bagong na-deliver noong June sa taong ito ay hindi muna pinapayagang makalipad para sa gawing investigasyon, sanhin ang pagbagsak sa naturang helicopters. Ang Huey helicopters ay bumagsak dahil sa sobrang luma na at katandaan, pero ang Sikorsky Black Hawk helicopters ay bagong-bago pa pero bumagsak rin. Kawawa naman ang mga piloto at mga crew, maraming namamatay sa kanila. Pero bago tayo magpaalam, i-shoutout ko muna ang ating mga kaibigan gaya ni Brance Ivan Gortiza, ni Alan Imanse at saka ni Conrado Balubal. Hanggang sa susunod, maraming salamat.